Ayan mga lods, nangitlog na naman yung aming manok mga lods. Ayan, ito yung aming nangingitlog na manok. Patani mga lods. O Chinese Silky. At saka Rhode Island na manok na ibinigay ni Levi. Follow nyo po siya mga lods. Yung page niya ay Pobring Provinciano. Ayan. Ayan. May dalawang itlog kaming nakuha ngayon mga lods. Ito yung manok na ibinigay ni Levi mga lods. Ayan. Napakalaki at napakaliksi mga lods. Tara dong. Lock na. Baka makalabas yung ating manok.